Hallelujah. Mapagpala at makabuluhang umaga sa lahat na makapakinig at mapapanood nitong video ngayon. At gusto ko lang batiin ang kapatiran sa mundo ng mundo, ang awa, biyaya at pagmamahal ng Panginoon ay naway suma sa inyong lahat palagi. In Jesus' name. So mga kapatid at mga kaibigan, kung inyo makikita, no, nandito kami ngayon sa may sa ilog, no? Sama ko ngayon dito ang pamangkin ng aking asawa, sama ko ngayon ang aking asawa, wala'y naliligo, no? At, kuy, maliligo din mamaya. Napakaganda ng lugar na ito, mga kapatid at mga kaibigan, malayo sa kabihasnan, tahimik, napakaganda. At habang ako'y tumitingin sa daloy ng tubig, na nabasdan ko rin itong mga bato, at naalala ko ang sinabi ng Panginoon, ang talinghaga ng Panginoon sa Matthew chapter 7, verse 24 to 27, yung may dalawang tao na nagtindig ng bahay nila, no? Ang isa ay wise, ang isa naman ay mangmang. Wise yung isa, mangmang yung isa. Yung wise ay pinatindig niyang bahay niya at ang pundasyon nito ay ang bato. Bato ang pundasyon nito. Kaya nung binaha ito ay hindi naman, nung umulan at ito ay binaha, ay hindi ito nasira, hindi ito na dala sa agos ng baha. Ang isa naman, ang mangmang, nagtindig siya ng kanyang bahay. Ngunit wala siyang ang condition nito ay hindi sa bato, no? Sand lamang, no? Yung lupa. Kaya nung umulan at bumaha, ito ay nadala sa agos. Kaya ito ay mahalin tulad natin dito, mga kapatid at mataibigan, no? Ating makita itong mga bato. Ilang taon na ito nandito. Pero ang mga bato ito, natili pa din sila. Pag malakas ang ulan, malakas din ang agos ng tubig dito. Napakalakas. Iitim itong tubig na to. Hindi ito ganito na kuan, na anong tawag dito? Na malinis tingnan ang tubig. Oh. Tingnan nyo. Paliwanag siya na tinaw kayo kung sa Bisaya pa, mga kapatid at mga kaibigan. Pero pag maulan ito ay dahil sa sobrang lakas ng agos, ito ay parang maging kulay brown na siya, mga kapatid at mga kaibigan, dahil sa sobrang lakas ng agos ng tubig. At yung brown na yon ay ang mga lupa yon, mga kapatid at mga kaibigan, na nadala. Sila ay nadala sa agos ng tubig. Pero ang mga bato, mga kapatid at mga kaibigan, kung inyong makikita, hindi talaga sila nadala. Ilang taon na sila nandyan hanggang ngayon, nananatili sila sa kanilang kinalalagyan, mga kapatid at mga kaibigan. No? Pero yung mga lupa, sila ay nadadala pag malakas na talaga ang agos. So, ganito din tayo sa ating pananampalataya, mga kapatid at mga kaibigan, no? Kung ang pundasyon ng ating pananampalataya ay ang chief cornerstone, which is Jesus Christ, kahit ilang baha pa, kahit gano'ng karaming pagsubok ang dadaan sa ating buhay, kahit gano'ng kahirap ang mga pagsubok ngayon, kahit gano'ng kalakas ang agos ang mga pagsubok ngayon, tayo'y hindi madadala sa agos. Kagaya nitong mga bato na ito dahil si Jesus Christ, siya ang pinakamatibay na pundasyon, mga kapatid at kaibigan. No? What it means to have Jesus as our foundation in of our faith, it means that we should obey His words. Kasi nga, yung sa talinghaga niya sa Matthew chapter 7, verse 24 to 27, ang wise man daw na nag-build sa kanyang house sa panaarak, sa daw yung tao na nakapakinig sa salita at ang kanyang napakinggan na salita ay kanyang sinusunod o kanyang ginagawa. Yan daw po ang wise man, mga kapatid at mga kaibigan. Tayo din, ganun din tayo. Kung si Jesus ang unay sa atin matibay ang foundation of our faith, we must obey the words of Jesus. Kahit pa'y matawag tayo ng mga tao na para ng mga mangmang na baliw, hayaan natin sila. Pero sa mata ng Diyos, tayo'y wais pag tayo'y sumusunod sa Kanya.
Kasi makalungkot, nakakapalungkot kasi, nakakamalungkot kasi natanawin ngayon as ang sinusunod ng mga mananampalataya ay hindi na ang salita ni Jesus. Ang salita na ng kanilang mga leader sa kanilang simbahan kahit ito italiwas na sa aral ng Panginoon. Kaya dumating ang mga pagsubok sa kanilang mga buhay, sila'y nadala. Sila'y nadala. Hindi sila naka-endure, mga kapatid at mga kaibigan. No? So let's be like the wise man. Ang salita ni Lord na ating nabasa o napakinggan, sundin natin, mga kapatid at mga kaibigan. No? Mahirap ito, mahirap ang kanyang mga utos. Hindi ganun kadali. Pero nag-promise din siya na hindi niya tayo pababayaan. Kayo'y kanyang alalayan, tayo'y kanyang tutulungan. Promise din niya ni Lord sa atin, mga kapatid at mga kaibigan. So let's be wise. Let's not be like the foolish who build their house upon the sand. And the floods came at nadala silang lahat. Dahil na napakinggan nila ang salita, nabasa nila ang salita, ngunit ito'y hindi nila ginawa. So, hanggang dito lang, mga kapatid at mga kaibigan, ang video, ang may bahagi ko sa inyo sa video na to, ay dahil matatalon ako dito, mga kapatid at mga kaibigan, sa tubig. Napakaganda dito. Nag-enjoy na sila, si Mrs. ko, mga bata. Enjoy sila. Hallelujah. Purihin ang Diyos na buhay. The God of Abraham, Isaac, and Jacob. Once again, sa lahat ng kapatiran na makapakinig dito ngayon, saan man dako kayo ng mundo, ang awa, biyaya, at pagmamahal ng Panginoon ay sumasa inyong lahat nawa palagi. In Jesus' mighty name.